Hi guys! So sa ngayon, gusto ko muna magpasalamat kay Ate Isha. Hello Ate Isha! Hello! Hi Sky! Kumusta mo ko kay Sky Ate Isha? Pati na kay Patrice. Sana naiagot mo sa lahat ng family mo, sa kuya mo, sa lahat ng tao nandyan sa iyong bahay. So una sa lahat, hi Ate Isha! Salamat kasi na-inspire mo akong gumawa ng vlog. Kahit kahit hindi pa yung kagandahan yung mga ginagamit kong camera, wala pa akong mga gamit. Ayun, na-inspire ako kasi gusto ko na magkaroon ng sarili kong bahay, yung may kwarto katulad ng sa'yo. Gusto ko yun, yung personalized na kwarto, at saka yung nagkaroon ka na ng kotse, marami ka ng naging nakilala mga tao. So salamat talaga Tisha. Baka nagtataka ka kung bakit ako na binablog ko ito, pero nagpapasalamat kasi ako kasi nakilala kita, kaya ako ng vlogs. Kasi nung yung mga vlogs mo from day 1 to day 5 sa Korea, nainggit na ako sa'yo. Pero yun, I hope to see you soon nga. Sana magkita tayo. And kasi Korean lover na ako, doon ako nag-start na ma-in-love sa iyong mga vlogs at Isha. So magpapakilala mo na ako Ate Isha. I am Bricks Tiguman. So yun, dami kong pimples, walang gamit ang bading. So yun, yan, aura. So I am Bricks Tiguman, 17 years old. Nakatira ko sa Mindanao, Iligan City. So maraming salamat sa lahat kasi na-inspire mo akong mag-vlog. Kahit hindi gaano ka bongga yung mga ginagawa ko. Nasa start pa lang ako, as in walang wala. Gusto ko rin magkaroon ng mga make-up tulad na sila, pang try ko naman yung kagandahan na meron ka. So sana magkita tayo soon at Isha pag meron na akong pera, magkaroon ako ng sarili kong income. Kaso sa ngayon wala muna, pero hope to see you soon in God's will. So yun at Isha, salamat sa lahat. Yun ang masasabi ko. And yun, kahit fans mo na ako, binablog ko to kasi nagpapasalamat talaga ako ng marami sa'yo. So yun, maraming salamat. Kumusta mo na ako kay Sky at Patrice. Gwapo mo ng anak mo na si Sky. So yun, thank you Ate Isha. So sa mga gustong makilala si Ate Isha, just search her channel, Purple Hairs, which is spelled as PURPLEHERESS. So yun, Purple Hairs. Hairs ba to? Hindi ko na natandaan kasi may hina ako sa pronunciation. So yun, Ate Isha, sana subscribe. So sa lahat ng mga mag-review nito, so subscribe nyo si Ate Isha kung bakit ako naging fans niya. Tingnan nyo rin yung mga vlogs niya, ang ganda. So yun, ulit Ate Isha, maraming salamat sa iyo. Thank you, God bless. Mwah. Sarangin.